And welcome back sa aking YouTube channel! At tagal-tagal ko nag-upload, nag-update sa inyo. And I missed this so much. Magbabakasyon na naman na, kaya napag-isip-isipan kong bumalik sa pag-YouTube. Kasi, to be honest, medyo tinamad talaga ako nun. Kasi masyadong hectic yung schedule ko. Ang daming pinapasa. Lalo na yung pag-uwi ko ngayon, yung mga nakaraang araw, ang uwi ko lagi is alas 7 or alas 8 ng gabi. Nakakarating ako dito alas 9. Alam niyo ba, kahapon, sobrang init. Nabasa ko sa Facebook, pumalo daw ng 39 degrees Celsius yung temperatura dito sa Pilipinas. Lalo na dito sa Manila. Alas 8, alas 7 pa lang, or 6, magsa 7 pa lang. Grabe yung pawis ko, gano'n na gano'n. Yung pala talaga. Basta gagawin kong hot yung makeup natin ngayon. So, alam niyo naman, yung kamay ko, hindi mapakali pagdating sa mga eyeshadow. Yan, kung napapansin ninyo, sobrang liwanag ng setup natin ngayon. Kasi bagong-bago ang ating ring light. And kung nagtataka kayo kung bakit tumatagos yung tingin ko sa likod, kasi may salamin sa likod para makita ko yung sarili ko. Hindi front cam yung ginagamit ko kasi mas malinaw yung likod. So kung napapansin nyo kung bakit nakapag-video ako ngayon, in-announce po ni Daddy Isko na suspended po yung aming klase sa Metro Manila ng 1 week. Kaya napag-desisyon naman kung mag-video ngayon. Sinuspend yung mga klase for now kasi dahil nga sa napapanahon dahil nga sa NCOV or tinatawag na ngayong COVID-19. Napanood ko, munting paalala dahil ngayon nga sa panahon ngayon, tuwing lalabas kayo ng bahay, always wear your mask. Yung mask na disposable. Tayo mga estudyante, sinuspend nga yung klase. Huwag naman tayo magpagala-gala. Nag-i-stay nga tayo sa bahay tapos mag-aaya kayo ng mga galaan. Huwag ganon. Medyo nakakapastis naman dapat hindi tayo kung mababahin ka or kung hahatching ka, uubo, huwag kang umarap sa mga tao. Medyo layo mo naman yung mukha mo kasi mapagkakamalang ka talaga. And nakakabastos yun. Huwag kang dudura kung saan-saan. Huwag po tayo dumura kung saan-saan. Kung maaari po, gumamit po tayo ng tissue. Doon natin idura at saka po natin tapon sa baso. Always sanitize your hands. Clean your hands. Lagi. Kaya pinagre-require talaga sa school ngayon, sa schools, is magdala ng alcohol. 70%. Yan lang yung mga paalala ko sa inyo, mga dear. Yan po yung itsura ng mukha ko ngayon. Yan po yung condition ng mukha ko ngayon kasi ito yung eyebrows ko. Naitim na. Yan. Mga blackheads. Nagsisilabasan. Itong shower, makeup, eyebrow powder. Gagamitin natin itong shade na to. Kung napapansin nyo sa mga video ko dati, hindi ako nagsasalita kasi ang pangit talaga ng boses ko sa camera. Kaya nga pala, may ipapromote ako sa inyo. Pag-isip-isipan ko kasi na mag-service ng makeup, lalo na ngayon, bakasyon. Actually, nagsimula ako nung nakaraan pa. Sinimulan ko na mag-service ng pag-makeup. Affordable lang siya. So, kung gusto nyo magpa-book or magpa-inquire ng pag-makeup, iiwan ko yung link dyan sa description box ng aking Facebook page. Huwag kayo mahihiyang mag-message doon kung gusto nyo na affordable makeup service. Okay, next is maglagay na tayo ng concealer sa ating eyelids para paglagay natin ng eyeshadow, mas luminaw yung pigment nito. And, di man ako lagpas mag-kilay.
the cool blue light, Next naman is medyo blue-green na. like the cool blue light, like the cool blue light, Ayan, makikita niyo. Mukha na ba siyang like the apo? cool blue light, Mag-apply na tayo ng like the cool blue foundation. light. Yung balat ko, medyo, minsan maputi, minsan maitim. Ganun yung mukha ko. Sit down, yeah. Sit down, yeah. Sit down, yeah. Set naman ko rin yung face. Always Sit siya down, come out. yeah. Sit down, So, bigyan naman natin ng eyeshadow yung ilalim. So, next naman is contour tayo. Beauty 21, Advanced Cosmetics, Gangster. Bigyan natin ng medyo violet yung ilalim nito. Mga nilagay natin chemical. Hindi pa tayo tapos sa mata. Mag-ano tayo. Lalagay tayo ng false eyelashes. Papansin nyo, tinanggal na natin yung nasa likod natin kasi naglag siya na naglag na itista ako. So, maglagay na tayo ng lipstick. Dami naman lipsticks na. Ginagamit ko itong product na binibenta ko. Marcia Cosmetics Lip and Cheek Tint in the shade Athena Magenta. Kung gusto niyo umorder, PM niyo lang ako. Message niyo lang ako sa aking Facebook account. So, yan. Tapos tayo. Mag-ayos lang ako ng aking buhok. And I'll be back. So, that would end our video. Kung nagustuhan mo ang aking upload, don't forget to hit like and i-share mo na rin para makilala ako ng mga friends. Kung may request kayo na content, huwag kayo mahihiyang mag-comment dyan sa comment box and magbabasa ako.